Ito, magpalit po tayo siya ng transmission gear oil Honda City. So using 3/8 socket ratchet. At ito natin ngayon tanggalin. Ayan. Dito po yung drain plug nya. So ngayon tanggalin muna natin itong pin. Cover. Saka itong cover iangat lang natin. Dyan. Ito yung drain plug ng transmission gear oil. So ipapon natin to. Ito malawag na to. 3/8 lang mo yan. Salaan. Then coating natin. Ayan. So, magpalit po tayo ng oil ng gear oil ng Honda City.